Ngayon ay pag-usapan naman natin ang tungkol sa iyong 13th month pay. Handa ka na bang tanggapin ang iyong 13th month pay? Pag-usapan natin ito. Kamakailan ay naglabas ang DOLE ng Labor Advisory na 2820. Ito ay tungkol sa guidelines on the payment of 13th month pay. Meron bang pagbabago sa pagbibigay ng 13th month pay dahil sa inilabas ng DOLE na Labor Advisory? Usap-usapan kamakailan na pwedeng i-postpone ang pagbibigay ng 13th month pay. O kaya, pwedeng hindi magbigay ang mga company ng 13th month pay. Totoo ba ito? Pwede ba talagang hindi magbigay o i-postpone ng employer ang pagbibigay ng 13th month pay? Lahat yan ay sasagutin natin dito sa Pinoy HR. Una, ano ba itong 13th month pay? Bueno, ito ay isang mandatory benefit na pursuant to Presidential Decree number 851 na nagre-require sa isang employer na mag-grant ng 13th month pay para sa mga rank and file employees. Konting disclaimer, hindi po ako eksperto at ito po ay batay lang sa aking review, research at sariling opinyon. Maaari niyong basahin ang mga referensya na babanggitin ko dito. Mag-like ka sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe at i-press ang bell button sa ibaba. I-share mo rin itong video sa mga kaibigan mo. At pwede kang mag-comment sa ibaba para madagdagan pa ang mga impormasyon sa video na ito. Ito ang ilan sa aking maikling overview ng PD 851. Ang Presidential Decree number 851 o PD 851 requiring all employers to pay their employees a 13th month pay ay nilagdaan ng Presidente Marcos noong December 16, 1975. Ang isa sa mga dahilan ay mula pa noong 1970 hanggang 1975 ay walang wage increase na nangyayari. Makalipas ang ilang araw noong December 22, 1975, nilabas ang Rules and Regulations implementing Presidential Decree number 851. Nakalagay doon kung sino ang covered ng mga employees at ang mga hindi covered ng mga employers. Definition of terms like 1/12 of the basic salary, ano ang coverage ng basic salaries, option to release half before the opening of the school year, paano magiging qualified ang isang distressed employer, reportorial requirements nito, prohibition against reduction or elimination of benefits, at kung kailan magiging effective ito. Ilang linggo pagkatapos nito, noong January 9, 1976, naglabas ulit ng Administrative Order Number 2, Series of 1976 to facilitate the disposition of cases involving petition for exemption, complaints, enforcement and implementation ng PD 851 kasama na ang IRR nito. Nakalagay doon ang petition for exemption, complaint, enforcement, and or implementation. Pagkalipas ulit ng ilang araw, noong January 16, 1976, naglabas muli ng Supplementary Rules and Regulation implementing PD 851 para sa ilan pang mga clarification ng nasabing batas. This is to ensure uniformity of the interpretation, application, and enforcement of the provision of the Presidential Decree number 851 and its implementing regulations. Nakalagay doon ang ilan pa sa mga karagdagang mga clarifications. 10 taon naman pagkatapos nito or almost, noong August 13, 1986, ang Presidente Corazon Aquino ay nag-issue ng Memorandum Order number 28 na revised guidelines on the implementation of the 13th month pay law. Inalis doon ang salary ceiling na 1,000 pesos para sa mga covered ng 13th month na employees at pinalitan bilang covered employees ang mga rank and file. Binura rin ang provision para sa mga distressed employers na ma-exempt sa pagbibigay ng 13th month pay. At marami pang mga changes na binanggit sa nasabing revised guidelines. Ngayon ay sagutin natin ang ilan pa sa mga dapat nating malaman tungkol sa 13th month pay. Halimbawa, isa ba itong bonus? Hindi ito bonus dahil ang bonus ay halaga na ibinibigay sa empleyado higit sa nire-require ng batas bilang reward or incentive dahil naabot nila ang mga targets para magtagumpay ang kumpanya sa partikular na tunguhin ito. Hindi demandable and enforceable obligation ang bonus
liban na lang kung naging parte ito ng sweldo o patiunan na itong napagkasunduan. Kaya magkaiba ang 13th month pay sa bonus. Ang tanong ay, makakatanggap ka ba ng 13th month pay? Bueno, kung ikaw ay rank and file employee at nakapagtrabaho at least 1 month during the calendar year, dapat kang makatanggap ng 13th month pay. Hindi ka ba sigurado kung rank and file ka? Bueno, lahat ng empleyado na hindi managerial position ay tinuturing na rank and file employees. Ang mga managerial employees ay mga position vested with powers and prerogatives to lay down and execute management policies and to hire, transfer, suspend, lay off, recall, discharge, assign or discipline employees, or effectively recommend such managerial actions. Kaya kung managerial ka, di ka covered ng PD 851. Pero huwag mag-alala dahil kung practice o by agreement ay binibigyan ka ng 13th month pay, hindi na pwedeng alisin sa iyo ang pagtanggap ng 13th month pay. Sino naman ang mga exempted sa ganitong 13th month pay? May mga employers na exempted sa pagbibigay ng 13th month pay. Halimbawa, mga government and any political subdivision, including government-owned and controlled corporation, except those corporation operating essentially as private subsidiaries of the government. Ganon din ang mga employers who are already paying their 13th month pay or more in a calendar year or its equivalent at the time of the issuance of PD 851. Kasama din dyan mga employers of person in the personal service of another relation to such workers. Ganon din ang mga employers na nagbabayad lang ng purely commission, halimbawa boundary din, task basis, and those who are paid fixed amount of performing specific work. Irrespective yan of the time consumed in the performance of their duty. Except syempre those workers who are paid in piece rate basis, in which case the employer shall grant such workers the required 13th month pay. Ano naman tong nilabas ng DOLE na Labor Advisory 2820 regarding the guidelines on the payment of 13th month pay? Huwag mag-alala dahil nililinaw lang nito na walang pagbabago sa payment ng 13th month pay. Nililinaw din ito na dapat magbigay ang mga employer ng 13th month pay sa mga rank and file employees. Same minimum requirements pa rin pagdating sa computation na 1/12 of the total basic salary within the calendar year without any prejudice to the existing practice or company policy, employment contract, or collective bargaining agreement. On or before December 24 pa rin ang time of payment ng 13th month pay. Ano pa ang nililinaw ng LA 2820? Binabanggit doon na no request or application for exemption for payment of 13th month pay or deferment of payment shall be accepted or allowed. Ibig sabihin, hindi maaaring ma-exempt ang isang employer sa pagbibigay ng 13th month pay o hindi rin nila pwedeng i-defer ang pagbabayad ng 13th month pay. Binabanggit din doon na kailangang magpasa ang mga employers ng report of compliance sa pinakamalapit na DOLE regional office not later than January 15 of the following year. So makakaasa ka na makakakuha ka ng 13th month pay kung nakapag-work ka ng at least 1 month sa loob ng isang taon. Paano ba tamang computein ang mandated 13th month pay? Bueno, sa pag-compute ng 13th month pay, kailangan kunin lahat ng iyong basic salary sa loob ng isang taon. Kasama sa basic salary, ang lahat ng remuneration of earnings paid by an employer to an employee or service rendered but does not include allowances and monetary benefits which are not considered or integrated as part of the regular or basic salary, such as cash equivalent or unused vacation and sick leave credits, overtime, premium, night differential, and holiday pay, and include cost of living allowance. However, these salary-related benefits should be included as part of basic salary in the computation of 13th month pay if the individual or collective agreement, company practice or policy, the same are treated as part of the basic salary of the employee. Kaya kung practice na ng inyong company na isama ang lahat ng yan sa inyong basic salary, kasama rin yan sa pagkukompute ng 13th month pay. Pero kapag may mga buwan na hindi ka pumasok dahil siguro
nagsimula ka sa gitna ng taon sa kumpanya, na-separate ka bago matapos ang taon, nag-leave ka without pay ng ilang buwan, o nag-maternity leave ka, asahan na apektado nito ang makukuha mong 13th month pay dahil proportionate ito sa length of time work during the year. Hindi rin kasama ang maternity leave benefits earnings sa pag-compute sa 13th month pay, pero ang salary differential ay dapat na included as part of the basic salary for the purpose of computation of the 13th month pay. At kahit separated ka na sa work, makakakuha ka pa rin ng 13th month pay, reckoning from the time you start working during the calendar year or the time the last 13th month pay was given up to the time of resignation or separation, termination from the service, kailangan bilangin iyong mga yun. May mga companies na nagbibigay ng partial 13th month pay sa gitna ng taon. Kung nakatanggap ka na nito, kailangang ibawas sa final computation ng 13th month pay ang nakuha mong una at ang balance naman ay makukuha mo bago mag-December 24. Sino pa ang mga dapat bayaran ng 13th month pay? Ang mga piecework employees. Iba ito doon sa mga piece rate na sa bawat pirasong nagagawa nila, yun ang kanilang income. Liban na lang kung dati nang ibinibigay ito ng kanilang kumpanya. Ang mga employees who are paid fixed or guaranteed wage with commission are also entitled for the 13th month pay. Ito ay babase sa kanilang earnings during the calendar year. Taxable ba ang 13th month pay? Bueno, kapag lahat ng iyong income, bukod sa basic salary tulad ng mga incentives, bonuses, kasama na ang 13th month pay ay lumampas ng 90,000 sa loob ng isang taon, taxable na ang lahat ng halaga na lumampas doon. Ngayon ay makikita nyo sa screen ang sample computation ng 13th month pay ayon sa Labor Advisory 1818.